Rest day ngayon ay early morning walk at mga ngapit bahay ako sa aking kapatid. Isang kanto lang ang layo ng bahay namin. Masisipag sila rito. Marami silang mga pananim sa bakuran. Sa taas ng inflation rate ay kailangan talagang gumawa ng paraan na makapagtanim sa mga bakanting lote para isa na ito sa mga bagay na hindi na kailangang bilhin. Siyempre, hindi rin natin pinalampas na makapag-harvest. After nga natin makapag-harvest ay dumiretso na ako sa ilog. Ilang hakbang lang ang layo nito sa bahay ng aking kapatid. Tibay at malawak na ang dike rito, kaya hindi na inaabot ng baha. Dati-rati kasi konting ulan lang ay umaapaw na ang tubig dito patungo sa mga bahay. Dahil nga sa dike na ito ay marami na ang mga nakatayong bahay sa gilid ng ilog. Lawak ng dike na ito ay naging magandang tambayan na ito ng mga taga rito sa amin. Ang iba nga ay dito na sa riverside nagkakape. Sobrang peaceful naman kasi talaga ang lugar na ito. Kikita mo dito sa umaga ay ang mga tao na patungong bundok upang kumuha ng kanilang produkto. Magkaharap ang Mayon Volcano at Mount Malinaw at napapagitnaan ito ng Kinale River. Kapag tumawid ka ng ilog ay nandyan ang tatlong barangay, ang Jaro, Pastuhan at ang Barangay Malolos. Ito rin sa ilog na ito tatawid kung gustong pumunta sa Palali Falls. Ito ay isa sa hindi pa nade-develop pero sobrang dinarayo ng falls sa Barangay Jaro, Malinaw, Albay. Kung gusto nga ninyo ng isang malupit na trekking, ay highly recommended ang falls na ito. Marami din ang nahuhuling mga isda dito. Sobrang linis ng ilog na ito. Dati ay dito sabay-sabay na naglalaba ang mga taga dito sa amin. Pero ngayon, bihira na ang mga naglalaba rito. Siguro ay dahil sa Kojik. Itong bundok na ito ang taniman ng mga taga dito sa amin. Dito nila iniaahon ang kanilang mga produkto tulad ng niyog, abaka, saging, mais, palay at kopra. Mismong lugar na ito ay sobrang malapit sa puso ko dahil nandito din ang palayan ng aking nanay. Sobrang nakakamiss lang ang mga mahal natin sa buhay na hindi na natin kapili ngayon. Tanging alaala na lang ang mananatili sa ating mga puso at isipan.